like this. Pa-side mo ate. Ganyan. How many minutes it takes? Saglit na kay black lang naman, no? Mas ano. Pa-side.
The first time nga nagpatato ako, wala akong naramdaman. Ngayon parang iba na, yung parang isang ganun na nagkarayo. Parang masakit na. Sabi ko, lo, this is the last time. Dalawa lang talaga ang mga nagpatato. Wala na iba. Sabi nga ng anak ko, Mama, kung kailan tumanda, saka nagpatato. Hindi ko din, nung bata pa ko, willing na talaga ako nito. Pero kaso lang yung mama ko ayaw. Eh, siyempre, Dubai, wala ng mama ko. Nandun sa Pinas. Hindi niya alam. Pag uwi ko ng Pinas, sigurado. Pagalitan ako naman. Hindi, gusto ko lang yung ma-experience yung mga ganito ba? Actually. Ay. Diba? Diba minsan? Hindi mo pa. Portak lang. Viewers na. 19. Yan. Send mo ko sa video ha, sa ano, Sa sa, YouTube. ano, sa YouTube, ano mo sa akin yan, saka sa Facebook Messenger ko, pag Sige po. na-remembrance ako. Guys, maraming salamat. Tapos na. Yan ang madali lang, gusto ko yung ganyan, madali.